tawong lipod o kaya sa mga daingay hiling gustong mga mata na ikuwada ang naiting sa palikod kahit naiman akong taka sa bata bukod ka bayan sa istorya ka kita Maraming salamat. Magandang hapon, Bicolano! Okay pa ba ang lahat? Di pa naman haggard, di ba? Magandang hapon. Ako po si Dwta. Isa po akong Bicolana, singer-songwriter. So, magsayahan lang tayo ngayong gabi. This next song is another original song. It's another Bicol song. Tungkol lang naman siya sa mga nag-ghost, sa may mga call sign na baby pero wala namang label. Delikado. If you know this song by Nasusunog. Hanggang sa
Puno na anwara ka na. Ano pa man wara kita. Puno na anwara ka na. Maraming salamat. Ano pa man? Pumuron din na. Pag wala man nakamo dito it's okay. Maraming salamat. Ang title ng kantang yun ay Delikado. Maaari niyo siyang ma-stream sa iba't ibang streaming platforms. Maraming salamat. This next song is a cover. If you know this song, pwede kayo sumabay. Okay ba yan? Yung mga nasa likod! Okay ba? Okay lang yan.
pagpunta sa Bicol Music Festival. Sigawan nga! Vibe check! Okay pa ba lahat? Very good, yes. This next one is another original song. Tungkol siya sa pagkakaroon ng gusto sa isang tao, tapos yung tao yon hindi kanya gusto. So ang wini-wish mo na lang is sana hindi rin siya gusto ng crush niya. Para quits tayo, di ba? Very good. Ano? Ay, huwag ka mo masabutan, guys. This next song is Di naman, sana magustuhan niyo. I love you too. Di naman sa pinipilit ko na maging tayo. Para sa iyo. Taon na kitang nagustuhan, muntik na rin ang kapaamin ang tulad. Mapansin, di mo mapansin ang aking pagtingin, ba't isa'y ba tumingin?
salamat ulit sa pagpunta ngayong gabi sa Bicol Music Festival. And syempre, sa mga kaibigan ko na nandito ngayon, shout out to you guys. And gusto ko rin i-shout out din yung mga nurse and doctors. Nandito ba sila? Yung dun sa Ace Medical Hospital. Hi! Thank you so much kasi yung dad ko na-admit last time kakauwi niya lang kahapon. So, thank you so much for taking good care of my dad. And also, shout out to all my friends here! Wala akong friends dito, okay lang. And maraming salamat sa inyong lahat. Nag-enjoy ang lahat! Very good! Ano? Ha? Ano? Sa Centris? Ay, oo, ikaw pala yung grabe nakarating ka dito. Yung nag-Jack and Poy tayo, di ba? Jack and Poy. Oh, talo ka na naman. Oy, panonood. This next song is another song. Sino dito yung may mga alam na nursery rhyme? Papawisan tayo sa susunod. Ano tong tumotolo? Pawis. If you know the song, pwede ko yung sumabay. Okay? Hi.
Saan yan? Saan ba? Ang map ko. May isang request lang ako. Pwede ba natin i-on yung mga light stick or flashlights of our phones? And for this last line of this song, last part of this song, pwede, kung pwede lang naman, para lang aesthetic sa video, di ba? Ayan, itaas natin ang ating mga ilaw. Liwanag sa dilim. Sabay-sabay, if alam niyo yung kanta. Sampung mga daliri, kamay mo'y nasaya. Pilit ko, parang ka na, hawak na na. Stream that song on all streaming platforms. It's a collaboration song kasama si Justin. There's the 19. Natutugtog din mamaya. Let's go. And also, yung narinig niyo kanina kung ikaw ay masaya, i-release na rin siya sa 18. So, 18. Kaya abangan. Maraming salamat. Grabe, napagod ako dun. Okay pa kayo? Next one. Para sa'yo ang laban na to. This next song is a cover. If you know this song, pwede kayo ulit sumabay. Sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ang pagsiyaw mo na Bimbo. Nakakaindak, nakakaaliw, nakakatindi, malahim. Pagkagaling sa eskwela, didiretso na sa inyo.
naninigas ang aking katawan. Ikot na ang plaka, patay sa kembot ng tawa mo at bunga ng iyong mga mata. Lumiliwanag ang buwan habang tayo'y magkakabay at dahan-dahan tumutulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa ay sinabi na sa'yo, kahit hindi na uso ay ang alam ko. Everybody say! Aking kamay at walang kamalay-malay at tinuruan ang puso ko aking lumipas maraming wrong taon, di na tayo nagkita. Balita ko may anak ako, ngunit walang asawa. Kaskara ng linggan sa may eliman at isang gabi nasa isang sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y nilalang ng ulan. Sa panaginip mo pala, lahat ko'y sasayaw. Ang kantang yun ay kanta ng Eraserheads.
And this next song is another original song. This is my latest single. Nakakita kayo ng fire doon. Diba? O, tumingin din yung light. Joke lang. Ito kasi pa yung next song. This next song is my latest single. You can stream it on streaming platforms. This is Nasusunog. Kung magustuhan nyo, thank you. Kanina sunog na sunog ba kayo? Inom po tayo ng tubig. Stay hydrated, guys. Ay, mas hot kayo, ano ba? Babalik sa dati to. Oh yes, pinarikot-ikot mo na lang ang puso. Nabalaan na naman ako tungkol sa'yo. Another one's a friend. Tell you not to I can never be right back in this broken house. Huwag ka nang damdamin yung ginawang napagkatan ko. I can never be Ang gandang yun ay nasusunog. Causing parenthesis, pants on fire. Yung mga na dyan, yung mga... Basically, tungkol lang siya sa mga sinungaling. Oh. Eh, maraming salamat ulit sa pag-imbita sa amin ngayong gabi sa Bicol Music Festival. And syempre sa inyong lahat sa pagpunta. Maraming salamat! This next song is another original song. Hanggang 100 yung kanta ko ngayon. This next song is another Bicol song. Yes, tungkol siya sa mayon.
Tungkol siya sa lover ni Daragang Magayon. Sino dito yung alam yung parang kwento ni Daragang Magayon at ni Panganoron? Yung mga hindi Bicolano na hindi alam yung kwento, kung nakikita niyo yung Mayon kanina, yung clouds na nakapalibot sa kanya, siya si Panganoron. Siya yung lover ni Daragang Magayon. Tapos kung makikita niyo yung clouds, yung yumayakap kay Daragang Magayon. Sana all, di ba? Pero ayun. Itong kantang to ay inspired sa love story nilang dalawa. Sana all, di ba? Till death do us part.
siya, sugat kung sa'kin muribok. Supromis ako sa'yo, papadabaon ka sa Maraming salamat sa inyo. You can stream my songs on all streaming platforms. It's Dwta, and you can follow me on my social media accounts. It's at ako ay Dwta. Maraming salamat po sa inyo lahat. So, ayan, this next song is an original song ulit tungkol sa pag-uwi, sa lahat ng nakakamiss, sa lahat ng hindi na nakakatiis ng kanyang kiss. Para sa inyo lahat ito. This is Pauwi na ako, dito ka na lang. Di ko matiis, kinamilis, ipunis ka pa kumalis. Pwede bang dito ka na lang? Oras pa lang ang nakakalipas ang mata ko. Para bang ang taon na hindi kita nasasalayan. Kahit sa papapunta, ikaw na aalala ko ba lahat? Pwede lang ikaw na lang nasa aking tabi. Tiis, sige na ribis, naiis ka pa maalis. Pwede lang ito na lang. Pwede bang dito ka na lang? Pauwi na ako. Sana di na mapigilan. Kaya pauwi na.
Ayan, gusto ko ulit magpasalamat sa inyong lahat sa pagpunta ngayon and syempre sa Bicol Music Festival for having me, for having us. And papakilala ko lang syempre yung banda ko ngayon. Palakpakan naman natin, Ken on keys, Raven on guitar, Prosper on bass, Nico on percussion, and David on drums. Ako rin si Dwta, maraming salamat. This is my last song para sa kabus kong Padaba sa Bicol! Sana magustuhan niyo itong last song. And if you know this song, pwede kayo sumabay. Padaba, Taka. Padaba ko mga boss. Basta ang biyahe na pagkataw, kahit na pinagluto Taka na Bicol Express. Kasi patoy
sabay-sabay tayo lahat.